Hello sa mga subscriber at sa mga beginner na nahihilig sa sound system. At saka malakas na shout out sa FRJ Lights and Sound Team Basic. Thank you sa panonood ninyo. Ngayon nakikita nyo tong Behringer mixer. Pag-aaralan natin yung aux-in and aux-return ngayon. Itutuloy natin yung tutorial ng mixer. Last time, pinag-aralan natin itong aux-in. Ngayon, pag-aaralan din natin itong aux-return. Dalawa yung aux-in, 1 and 2. Yung aux-return, dalawa din, 1 and 2. Ang gagamitin lang natin itong 1. Ang gagamitin nating source input, itong channel 1. Dito natin i-plug yung microphone. Kailangan natin ng microphone ngayon kasi pag-aaralan natin yung aux return, gagamitan natin ng sound processor. Pakikita ko sa inyo paano ang connection. Ito ang objective ng video na to, yung connection ng sound processor at mixer ang importante. Noong una, napag-aralan na natin yung mga control knob ng aux-in. Diba ito? May individual control sa channel. Tapos merong master send. Ngayon, madadagdagan na pag-aaralan natin. Itong aux return knob naman, control ito. Kung ang aux return ninyo, hindi nyo ginagamit at kailangan nyo ng extra stereo input source, pwede nyo gamitin ito. Itong dalawa na to. Sa video na to, itong gagamitin nating mga gadget. Itong dati, yung Behringer mixer. Gagamit tayo ng sound processor. Ayan, Lexicon MX200. Ito yon. At saka ito yung dating ginamit natin, Crown amplifier. Yung speaker na dating ginamit natin, yun yung nasa taas, yun dalawa na yun. Ngayon, babaligtarin ko muna itong mga amplifier, sound processor at saka mixer para makita nyo yung mga jack na gagamitin natin. Okay? Ibabaligtad ko lang. Ito ang mga output ng mixer. Main output, R3 and 4 output, control room output. Ang gagamitin natin yung main. Kasi lalagyan natin ng processor eh. Gusto natin lumabas sa main. So ang main, ang jack niya is XLR. Punta tayo ngayon sa amplifier. Sa amplifier, tatlong klase ng jack ang pagpipilian natin. Phone jack, XLR, at saka RCA. Dahil yung mixer, XLR, ang gagamitin natin sa amp, XLR din ito. Input ito yung sa mixer output. Of course, sa likod ng amplifier, nandito yung binding post para sa speaker. I-connect na natin yung mixer to amplifier.
I-connect ko na rin yung sa speaker. Okay, babaligtarin ko lang itong amplifier at mixer para makita nyo yung pag-connect ng mixer to sound processor. I-connecta na natin yung mixer to sound processor. Yung Auxen, mono siya, di ba? Isa lang. So, tandaan nyo, itong itim na kable nasa Auxen. Tapos i-return natin to dito, left at saka right. Itong right, itong kulay green, left kulay yellow. Yan. Punta tayo ngayon dito sa likod ng sound processor. Ito yung itim, galing sa Auxen ng mixer. Di ba, mono lang siya? So, i-plug natin ito sa left mono ng sound processor. Ngayon, i-out niya yan. Dito, i-out, pabalik sa mixer. Itong green, tandaan nyo, nasa right. So, ilagay natin sa right. Yung yellow naman, dito sa kabila. So, ganyan ang setting niya. Ibabalik ko lang sa tamang posisyon ng processor. I-plug ko na yung microphone. Ang gagamitin natin itong channel 1 to XLR. Okay, ang flow ng signal, dito ang vocal. Tapos ito, binaba ko muna itong Auxen. Dito natin i-control yung signal level na pupunta dito sa Auxen. No? So, ibababa ko muna to. Ito, linagay ko na sa unity sa 12. Yung return sa 12 din. Tapos itong mga fader, itataas ko na rin sa unity para makita ninyo. Ito, itataas ko na sa unity ito. Pati yung main. Okay? I-plug ko lang itong mga unit. Bago nga pala natin testingin yung processor, pakinggan muna natin yung sound ng microphone na walang processor. So, tatanggalin ko muna itong dalawa. Tapos yung individual fader, ibababa ko muna all the way down. Itong gain level ng
microphone na-adjust ko na. Ito yun, oh. Na-adjust ko na yan. Test mic. Unti-unti kong itatas itong volume. Test mic. Test mic. Meron na test mic. Test. Lalagay ko sa Unity. Test mic. Yan, flat siya, di ba? Test. 1, 2, 3. Test. Okay. I-on ko na yung sound processor at ibabalik ko yung connection. Bigyan ko muna kayo ng maliit na overview nitong sound processor. Lexicon MX200 ito. Meron siyang factory program na guide. Ayan o, tulad nito, program number 1, application vocal. Tapos ang pumapasok na process doon, sa process 1, studio delay, sa process 2, vocal hold. So maraming application ito. May vocal, may live sound, instrumental, drum percussion. Yan, maraming vocal, oh. 99 program yan. Ito, oh, kita nyo, hanggang 99. Pag ginalaw nyo to, yung variable niya, magiging user program siya. So, pagka nakapili kayo ng tamang templada sa boses nyo, pwede nyong i-store yun sa user program. Kahit anong galaw ng iba, pag linagay mo dun sa number na yon, babalik yung program na yon. Kaya maganda tong sound processor na to. Kaya lang complicated sa mga beginner. Okay, pakikita ko sa inyo yung harap ng sound processor. Ito na ang ibibigay kong overview sa Lexicon. Itong input, ito yung pinaka-volume ng processor kung gaano kalakas yung process ng ilalabas. Ang suggestion nitong manual, dapat hanggang alas 12 lang daw. So ilalagay natin sa alas 12. Kung nakikita nyo dito sa baba, may nakasulat wet, tapos dito dry, tapos wet, dry. Ang ibig sabihin ng wet, pagdating sa sound processing, dumaan sa sound processor yon. Ngayon, pagka ilalagay natin sa kanan, mas nagiging wet siya. Yun ang saturation ng pagka sound process nung pinasok yung signal. So, ilalagay natin sa full wet kasi ng purpose natin marinig ang sound processor. Ito naman yung program na pinakita ko sa inyo sa manual. May large hole, plate, vocal hole. So, itong category nito nasa reverb. Tapos dito, mga delay effect naman ito. Yan, studio delay, digital delay. Ngayon, nakakuan siya sa pong delay. Itong process 1, yung process 2, chamber. Ito siguro yung huling ginamit na program. Ma-check natin mamaya. Ngayon, dito sa processor 1, yan, kung makikita nyo, i-move natin to. Yan. May tatlong knob dito. Pre-delay, decay, at saka variation. So, depende sa program na pinili nyo dito sa area na to. Ang pre-delay, ibig sabihin yan, yung time nung pagpasok ng signal hanggang sa dumating sa yung sound process. Ang good example, yung echo. Kunyari, sumigaw kayo sa bundok. Sisigaw kayo. Pag sigaw nyo, hindi naman babalik agad yung echo eh. So, yung time na yun, pag sigaw nyo, hanggang sa marinig nyo yung pagbalik, yun ang delay.
Itong decay naman, gaano katagal yung echo na yon na naririnig nyo. Diba? Kung minsan matagal siya na naririnig nyo. Yun ang decay. Ito, ina-adjust itong mga to. May mga value to. Tapos itong variation, kaya variation yan, no? Iba-iba yan. Depende sa program. Maari siyang liveliness, diffusion, buoying, shape, smear, threshold. So, marami pa pag-aaralan dito sa sound processor na to kasi hindi lang siya pang vocal. Tapos ito, parehas lang yan ang processor 1 knob. Ito nandito, itong program selector, iniikot ito, mapapalitan yung program. Nakaload ngayon, 52, number 52. Ito siguro yung ginamit nga nung una. Tignan natin yung number 52. Number 52, ayan o. Pong delay, process 1, chamber, process 2. Yun ang nakasulat, di ba? Ayan o. Pong delay, process 1, process 2, chamber. So, pakinggan natin ngayon yan. Dadaling ko muna kayo dito para makita nyo yung pag-adjust. I-set na natin. Taas ko na tong individual fader sa Unity. Yung main volume sa Unity din. Ito lang all the way down. Kasi di ko pa alam kung impact ng frequency, baka mabigla yung speaker pag nakataas ito. Yung Auxen Master, Unity din, 12. Yung Stereo Aux Return, 12 din. So, pwede na nating testingin yung microphone na may sound effect. Tandaan nyo, program 52, yung nakaload. So, yun ang gagamitin natin. Test, test. Flat siya, di ba? Test, test. I-adjust natin ngayon ito. Test. Test mic. Test mic. Yun, meron na. Test mic. Test mic. Yan. Test mic. Test mic. So, ang magiging control niyan, bali 5. 1, 2, 3, 4, yun, 5. Kita nyo ba? Ito, gamitin natin ito. 1, 2, 3, 4, 5. Testingin natin. Test. Baba natin. Nawawala, oh. Test. Wala. Test, test, test. Baba natin to. Test, test. Wala. Test, test. Yung return, ibaba natin. Test, test. Wala din, di ba? Auxen Master. Test, test, test. Wala. So, baba natin. Test, test, test. Wala. O, tama yung connection natin. Hello? Hello? One more time. Test. Ibaba ko muna ito. Ngayon, galawin natin itong tatlong knob, itong variable knob, para magkaroon kayo ng idea kung anong mga epekto. Test, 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 test. Yan. Test. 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 Ayun, lumalakas. Test. Oh, dito. Test. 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 Nagbabago. Test.
Test 1, 2, 3. Test. Oh, ayan, narinig na ninyo ang epekto ng tatlong knob na variable. Ngayon ito, kita niyo yung program 52. Umilaw sila. Oh. Ibig sabihin, yung program 52 na factory program, ginalaw natin. So gusto nyo yung templada nito, 52, para maging user program siya, i-click nyo itong store. Yan o, store. Pag kinlik nyo yan, lalabas yung nag-blink. So mag-assign, pwedeng nyo rin gamitin yung 52 uli. Ayun o, lumalabas period. Pag may period, ibig sabihin, user program na yan. Pero kung gusto nyo mag-umpisa from the beginning, gusto nyo, ito yung unang-unang user program nyo, gamitin nyo number 1. Tingnan natin. Number 1. Yan. O. Kaya pag press nyo ulit itong store na to, yun. Hindi na mabubura yan. Okay? Meron akong ipapakita sa inyong isang option na pag-connecta ng sound processor. Baka mas magustuhan nyo. Kasi ako yun ang ginagamit ko. Ako ang ginagawa ko, di ba aux return ito? Ibig sabihin, pabalik sa mixer yung na-process na signal. Ang ginagawa ko, inaalis ko to. Kung meron akong available na jack na pang stereo na input source, pakita natin. Yan. Dalawang available ko ito, line 5 and 6 at saka line in 7, 8. So isa dito pwede kong gamiting return. For example, line 5 and 6 gagamitin ko. So doon ko ilalagay yung return. Ito yung left. Ito yung right. So ang magiging control ngayon yan dito sa fader ng 6 dito. Bali mababaliwala itong aux return. Ito. Testingin natin ha, para makita nyo kung anong bentahe pagka ganito. Ang maganda pa kasi nito, ma-adjust nyo yung equalization ng process sound. Mapapine-tune nyo yung vocal kasi dadan uli dito eh. Okay, yun ang pinaka-bentahe. So ngayon, testingin natin, ibig kong sabihin. Okay? Binago ko yung program, digital delay at saka vibrato. Ito kasi yung naka-set dun sa video key system ko. So, paririnig ko lang sa inyo. So testingin na natin. Dadalhin ko kayo dito sa control. Remember, yung return natin, nandito na sa 5 and 6, di ba? Tataas ko to para magkakuha ng volume. Testingin natin. Test. Flat, di ba? Flat. Test. So, yung return, dito na natin i-adjust sa 5 and 6. Tataas ko. Test 1. Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Narinig nyo? Test 1. Test 1. Test 1, 2, 3. Test 1. No, yan. Test 1. One more time. One more time. So, ganitong setup, hindi nyo nagagalawin yung aux return. Kasi nandito na yung control. Mas madali siya kasi naka-align dito. Tulad ng sabi ko, yung frequency ng high, mid, and low, pwede nyo pa rin ma-control yung na-process sound na. Kasi yung nandito, before process sound yan eh. Okay?
Sana may natutuhan kayo. Mag-iisip pa ako ng ibang tutorial ko. Thank you sa panonood ninyo. Shout out again sa FRJ Lights and Sound Team Basic. Keep on watching. Thank you. Thank you nga pala sa mga kasama ko sa karaoke group, especially to Rene Barcelo, Rafi de Guzman, and Jack Bernabe for allowing me to use their gadgets in my previous videos and this video. Thank you. Salamat.